minus 7. 8. So may balance ako 8,000. 8,000? Opo. Para namin 15,000. 8,000 pa po yung balance. Delivery charge po na 1. So bali 9,000. Oh, Ito mong kayo diri dapat. Pala namin may surprise yung pala ano. wala po. Delivery lang po. Ay, kailan po birthday? Ay, birthday po niya. Happy birthday, sir. Ano, sorry po. Mataon po sa delivery. Yes po. Ay, ay, 9,000 po sa akin. Sige na. Tama, 9,000. Pero wait lang po nalalag ko yan. Woo! Hindi ko labat ha. Kaya managkapitan mabibig mga Po? Tintin niya natin. Para ba yun? Masawin. Ngayon na lang kita mo. Kabang man. Sir, pa-receive na lang po. Makapoy natin yan. Gabi ko? Makapoy. I-receive na. Internatan di ba? Hindi kita laban. Happy birthday, wala pong pabayadan, sir. Joke lang po yan. Yun po yung utos ni ma'am na prank po para po sa inyo. Naniwala po ba kayo na may babayaran po kayo? Oo po. Umutang na po kayo eh. Kung hindi po kayo naniwala, hindi po kayo umutang. So, ayun po. Umutang po. Umutang ako na nakita ko. Wala ako tira. Okay po, so dahil po nakakalayo si ma'am, meron po siyang pinadalang teddy bear para po sa inyo na kahit po nasa malayo siya ay pwede nyo po siyang iyakap. So, pinapabigay. So, ayun po, happy 35th birthday. So, halika dito. Sir, may tatanungin na sir, naniwala ka ba sa prank na ginawa po namin? Maniniwala ka kasi. Wala kang pambayad eh. So, ayun po, napaniwala po natin si sir sa prank natin ginawa. Kita naman po natin kanina na umutang pa po siya sa mga kasama po niya para po mapuno po yung 9,000. Actually, sir, kukunin na lang po sana namin is 3,000. Kaso pag 3,000, madaling hanapin kasi syempre, dinakihan po natin. So, ayun po, nagse-celebrate po siya ngayon ng ika-35 birthday po. Asan po si ma'am, sir? Nasa Dubai. So, before po natin ibaba yung mga pagkain, pagkaroon po muna tayo niya.
At parang iba yung umiiyak. Bakit parang si Mami naiyak? Bakit ka naiyak, Mami? Bakit ka naiiyak? Bakit ka po naiyak, Mami? Oo lang daw po. Okay, teacher po. At parang ibang naiiyak. Ayun na si Mama. Isa pa. Isa pa? Isa pa po. Okay, 1, 2, 3. Isa pa po. 1, 2, 3. Okay. Baka po may gusto pa po magpa-picture. Dalawa po sila. Okay po. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay po. Okay, baka po may gusto pa pong magpa-picture. Souvenir po para po may... Wala, ipupost ka natin na. Halika na, halika na. Picture tayo kayo dito. Picture tayo. Alam nang naka-YouTube ka. Sigurado nag-ilan yung YouTube. Okay po. 1, 2, 3. Okay po. Okay. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Okay po. Baka po may gusto pa pong magpa-picture. Kaya na. Okay, so, dahil wala na pong gusto magpa-picture sa ating car or sa design po na nasa sasakyan, ipapasok po muna natin yung mga handa para ipagpatuloy po natin ang ating munting programa. Okay, so magtungo na po tayo sa ating part 2 ng ating programa, which is papakinggan naman po natin ang mga mensahe na nagmamahal po kay Sir dahil ngayon po siya po ay nag-celebrate ng kanyang ika-35 birthday. Pero before that, Sir, pwede ko po ba kayong matanong kung kamusta po yung prank na aming ginawa makasabwat po si Ma'am? Kakahit lang. Bakit po tinervy po? Okay, so halata naman po na na-prank kaya dahil kitang-kita naman po kanina sa mga mata po namin na na umutang pa po kayo, nangihiram pa po kayo sa mga tao po na nandito. So, nung umi-stop po kami dito kanina to, hindi po ba kayo nakatulog? Hindi alam kung nalang. Na may deliver po. Pero hindi niyo po alam na may surprise po. Okay po. So, ayun po. Pero bago ang lahat, may mensahe po na gustong iparating si Ma'am. Kahit ng video call niyo po siya, may gusto po siyang may gusto po siyang ibabasa or may gusto po siyang iparating na mensahe po para sa inyo. Sabi po niya, to my better half, asawa na gwapo. Sana all. Han! Sana all, wapo. Pasensya ka dahil na prank kita. Anyway, Han, first of all, I just want to say thank you Lord, for giving you another year of life to celebrate your birthday today. At syempre, nagpapasalamat ako dahil sa binigay ka ni God sa akin. I just can't still believe that we are on this point. Every day I feel in love with your love and kindness, not only for me but also to my family. The way you treated them as your family too. For being generous and for being a good provider. Na kahit pa Armalite ng aking bibig minsan, na kahit pa sobrang suplado ko dahil sa mundo ko madalas, na halos lahat ng mga kamalitaan na sa loob. I'm so very thankful and grateful for having you. Kasi you are always there to understand my flaws, na kahit na napakahirap ko nang intindihin minsan, Han, despite of those moods or rather attitude that I have, always bear in your mind that I love you so much, with all my heart. Kung pwede ko lang hilain ang araw at buwan, para magkasama na tayo ulit, ginawa ko na kasi sobrang miss na kita, Han. Upang sabay natin buuin ang mga pangarap natin.
I wish you more happiness and ask to our dear God to protect and guide you always. Having a good health and long life and grant all what your heart desires. Now, araw tangahan, this is my only way of showing how much I love to surprise you on your special day. No matter what, I'm always on your side and together forever. Pasensya ka na sa nakayanan buhan na regalo sa'yo. Kahit pa sobrang busy ako at this moment, palagi pa rin kitang iniisip. Sobrang mahal kitahan and thank you so much. Thank you so much sa walang hanggan na pagmamahal mo sa akin. I love you and I miss you, Han. Again, happy birthday. Enjoy your day. Love, Han. Siya po, yung pausap ko. Okay. So, ulit po, happy 35th birthday. Siyempre, hindi pa po nagtatapos yung mga mensahe na gustong magparating sa'yo na mga message ko yung kaarawan mo po. Nanay, dahil umiiyak ka kanina, halika po dito. Ano po gusto niyong sabihin sa inyo bilang mahal na anak? Halika na dito, Nay. Halika na. Halika na, anong gusto mo? Halika na, Nay. Medyo mahina yung ano niya. Mic niya may magyan. Pakai pulo. Nararamdaman po natin or nakikita naman po natin sa mukha ni nanay na masayang-masaya po siya. Sa sobrang kagalakan po niya ay napapaluha po siya sa kaligayahan na nakikita niya mula sa mukha ng kanya. Picture po kayo, Nay. Okay po. 1, 2, 3. Isa pa po. 1, 2, 3. Okay. Okay, next naman po na nagbibigay ng message, si Sir Terson. Babangil natin na. Balik-balik inuman. Happy birthday, Tol. Sana malasig mo kami. Picture po ba, sir? Next naman po. 1, 2, 3. Okay. Okay, si Ma'am Teresa po. Yan po, sabihin po kayo. Ano po gusto niyo sabihin kay sir? Happy birthday, bro. Mag-ingat ka palagi. Ano, picture po muna. Next naman. 1, 2, 3. Okay. Natumpang ko. Ano po gusto niyo? Ano po yung Salamat. birthday nito? Thank you sa lahat. Picture po kayo. Next naman po. 1, 2, 3. Okay. Ay, tiklam. Tiklam ko lang yun. Ano po gusto? Ano po gusto? Saan? Wala ba yan? Yun na. Okay, picture. 1, 2, 3. Okay. Next naman po, kay Sir Raymond Sibaan. Okay, 1, 2, 3. Okay. Next naman po, Sir Acton Nelson. Dito po siya? Acton Nelson. And then next, si Sir Isagani. Uy, Isagani daw. Picture po kayo. 1, 2, 3. Okay. Okay, so, ayun po, yung mga tao na nagpaabot po ng mensahe po para po kay Sir Teddy. Siyempre, hindi po makukompleto ang kanyang birthday kung hindi po natin siya
kakantahan ng birthday song at group load candle po siya. So, requesting na lang po na yung mga family po ni Sir Teddy na kumaan po ay samahan niyo po siya dito sa harapan. Samahan siya, kanta na harapan. Ang pagkabihan niyo na lang po si Sir Teddy. Ay na po! Sabay po natin kantahan si Sir Teddy ng birthday song. In 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Isa pa po yung mas malakas at mas masila. Ay, walang kakain pag hindi kakanta. 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, sir. Make a wish and blow the candle. Sanay, sila. Ayun. So, happy birthday, sir. So, before po natin i-end ang ating munting programa, may gusto po ba kayong sabihin sa inyong minamahal na asawa na kahit po nasa malayo siya ay gumawa pa rin po siya ng paraan para po magawa mas special yung inyong sarawan? First of all, salamat Han sa surprise mo. At kung sayang, ikaw ko pang bahal kung sayang mo. Ingat ka pang nanay, pinag-arap ka, namista ka lang ako. I love you. I miss you so much. Ayun po. So, muli po, happy 35th birthday, sir. So, on behalf of Surprise Mo delivered by Ma'am Maylene Palabay from Susurog, Pangasinan, we'd like to extend our greetings to you, sir, na sana po umaba po yung buhay ninyo. Makinig po kayo kung buhay po man ng bawal, and then huwag po minum ng ilang balang umas, umaba po yung buhay. So, muli po, happy 35th birthday po. Sa mga gusto po magpa-surprise, pwede po kayong mag-message sa aming Facebook account, Maylene Palabay or Surprise Mo Deliver ko. Nagpapakatering din po kami. So, kahit nasan man kayo ng sulok ng Pangasinan or outside Pangasinan, handa po namin kayong puntahan para ma-surprise ang inyong minamahal sa buhay. Muli po, maraming salamat. Happy birthday, sir. Thank you so much po. Ma'am, thank you po.